Masarap to. Ay, si mama mo, baka mawala yan. Yan. Dati bumibili kami nito sa Korean. Si Helen na introduce sa amin ito. Sarap yan. Nandito kami ngayon sa Costco South. Yan. Sinama namin sila mama. Unang Costco nila to. Unang Costco. Mami. Magganito lang mang ay. Ito usap na si Isabel, lolo. Unang Costco naman to nila mama. Na. Yung makina pala ni mama nasa $100 na. Isang aisle pa lang yan. Isang aisle pa lang, mga nuts pa lang. Yan. What's your friend? May kopi ko. Ito yung mga sinusukli sa Pilipinas. Pag walang panukli, candy na lang. Milk chocolate raisin. Dark? Ano gusto mo? May jelly beans? No, baby. No, we don't allow jelly beans. Mabaka lang itong sadit sa Shoppers. Siguro sa Shoppers sadit lang. Dito, ako lang kayo dito. No? Allegedly, yan daw may mga asterisk. Yan yung hindi na nila uulitin once maubos. Yeah. Nabasa ko lang sa Google pero hindi ko alam kung gaano katotoo. Try lang natin to, parang matamis. Mura na. Mama, di man mamawawara ang Costco, relax ka lang. Meron? Oh. $21. 21. Mama, alit mo. Marina. Almond. Pang banfa no? Yung pang basket pa mo kanina pa. Pang ban. Bakal kita. Sa Winners? Sa winners, wala ka. Ayun. Mama, jogging time. Ano nga yun, yung ano, yung Costco ng Pilipinas? Kasi no. Yan. Meron na sa Naga? Sa Naga? Oh. Bago na talaga. May itong. Mga bago. Ano yan? May naulaan dagsak mo. Eh, sa bago. Katatapos ko palang maligo na nabuhusan ako ng bulalo. Ikaw man pati yun. Medyo malamig pa kasi. Only takes us 9 minutes to move it here. Ito yan, naghanap na sila ng tamang pang ano lang, pang spring. Yan. Bell pepper. Ano ba yun, Marco? Ang lalaki naman. Ikan dua. Sakit lang, sa'yo mo lang. Para naman. Para rin po ang bilang kayan. Parehas Ata. pa rin, ma. Wala na. Ayan, kasi si Mama LB ano. Nagbabaon ng ganyan. Snack. Introduce ako ni Madam Ginagawang LB. snacks ni Mama. So, yan na. Nahawa na ako. Ayan. Ami miss lang. Ano sila mo ni mainit tinapay? Tinapay ba kita sa room? Mayo. Ay, ano pa kita? Bakit ah? May 24. Dapat may hatong ka mo. Yan, masarap. Ma-lobster ka na naman. Ano, garo gusto na ni mga piling mag-lobster ay. Ito, grabe naman. Lobster na naman din, ha? Ano, Bel? Sleepy? Ang taong linggo yung sabi mo, kamahal pala. Kagabi, sarap nung salmon namin. Tapos may bulalo pa, tanghali. Sabi. Ano yan? Masarap yan. Na? Maple. Hindi adobo. Masarap po yan, ma. Maple pecan. Sarap yan. Sarap yan pag may tea. Di kayo muna pa mag-abala mo yan. Si Papa mo. Nakuha na si Papa ng ano, pangluto niya. Mag-ano daw siya? Adobong natural. Walang toyong adobo. Yes. Magaling yan magluto eh. Hilig niya. Tapos niya ako pang aga, pagal na ako pa nag-aabot ako sa araw. Pero kung yan, magbabago na ang lahat. Tabago na ang line. May panggabanggi ka na ano? Imbis na ihulog. Tulog na si Isabel. Nakakatulog oh. Nakakatulog kay Lolo.
Sabi nila Papa malamig, malamig pa. Ayan, malamig pa talaga kasi. Medyo malamig pa. Ano yan? Papackage mo? Ito, sa arong. Ah, sa bahay. Di ba package sa harong? Mga berry. Almond. Ano ba ito? Naalala ko yung farm na pinuntahan namin. Ang dami nito. Mga tulips. Tulips ata yun. Masarado pa. Bayad na. Andyan pag mahal. Hindi nagkakakamali. Saan tayo pakatapos? Marshall? Marshall. Marshall. Bayad muna, tapos Marshall. Sarap ng tulog kasama ang lolo. Marshall naman ka. Siguro makalas mo na, no? Magayon man po. Magayon man. Yan, hinayaan ko na si Papa pumili doon. O maghanap ako ng White Sox. Dito to, itong Marshall dito to sa may sa may Costco South. Yan. Sombrero. Pwede na siguro to. Yan. Hindi alatang mahilig ako sa sombrero. Minsan tumitingin ako sa sa Value Village ng sombrero. Mga bag. Yan. Anong oras na? Sanay na sanay. Anong oras na? Nagro-sura lang mo nila. Gising na si Isabel yan. Nandito na kami sa fast station. Dito sa 8th Street. Dito na kami magdi-dinner. Bagong gising ang bata. Kasi sabi ni Papa gusto niya raw mag-Vietnamese. Hindi niya pa alam na Vietnamese to. Hindi. Hindi kayo nagsabi, Vietnamese pala. Excited siya. Oh, baby, Excited you're siya. getting Mahilig siya sa yung mga soup. Fa. Yung Fa? may... Fo. Fa? Ewan. Fo? Basta pa. Fa po. Yung may noodles, yung mga may karning baka, tapos may bilog na Basta gusto niya yun. Tamang-tama malamig, no? Yes na. Yes. Sit down here, dito siya matukot ako. Later, pag yaw ng food, sa baba na. Ano kay kuya? Ano kay kuya? Ito, chicken. Chicken? Ayan, kain muna. Pagod. Pumunta sila ng Shoppers, pumunta pala sila ng Walmart. Si Isabel kasi hindi na ako sumama kasi si Isabel tulog na tulog sa sasakyan. Kaya after, sabi mag-dinner na lang sa labas. Ayan. Ayos. Very good. Ito lang sa lirig sa lando. Meron habo kaya. Cilantro. Ang parong kaya. Ay, sira mo. Sarap kaya. Thank you. Thank you. Yan na. Oh. Mami. Hindi po. Ayos. Nakisalig. Kisalig. Ay, kisalig. Busog lahat. Oh, ayos. Aba. Kisi lolo, kisi lolo. Aba. Ay, grabe. Oh, nakatulog na naman yan. Makatapos nito, punta na kila kuya. Si kuya dadala namin ng ng order. Bakit pinadali ka ng Take out? Okay. The next day. Yan, good morning. Kahapon ay medyo naging busy kasi sinama namin sila mama doon sa Costco, sa Marshalls, sa Walmart.
Tapos umuwi na kami kila kuya, doon na kami nagstay. So ngayon ay panimagong umaga. Dadaanan namin na naman yung mag-asawa. Saan tayo pupunta? Smithies para maka-experience sila na parang American style breakfast. Tapos kung mapapansin nyo, iba na ang assignment ko. Yeah, kasi si Papa dito na palagi. Dito ang hari ng pamilya. Dito si Mama. So, ginive up ko ng throne ko. Pupunta kami sa Lawson Heights doon sa Smithies. Magbe-breakfast. Yes, alcohol, sabi niya. And umitim po kami ng doble-doble. Grabe kasi yung lakad natin sa Toronto. No? Kasi wala man ako suot na kahit Sa anong cover. Niagara, napalabang kami, na pagod kami ng Hindi isang man lang tayo linggo. nagpayong. Mhm. Oh my gosh. Anyway, see ya! Pupunta pa kami ng Winners after Kasi si Mama mag-brunch. gusto na bumili ng medyas. Yan, sundin muna namin yung mag-asawa. Yan. Arrogant kaya ang digdi. Yung mga alam na dahon. Paano? Ay, reason day na among tig. Daway, sige dahon. There you are again. Smithies muna tayo. Breakfast. Brunch. Brunch. Alas 11 na. Para ipasyal na rin sila dito sa Lawson Heights. Lawson Heights. Ang lolo. Hot, so this picture. She said thank you. Wow! Look at my awesome. Yes. Dami nagbe-breakfast, no? Pero ano na, lunch na. Ini na lang kay Isabel, Brunch. classic buttermilk pancake. Kipapa. International breakfast. Okay. Oh, okay, the hot chocolate needs more time. It's still hot? It's hot. My astronaut is too big. It's too big? Are you sure? Mas yan, siguro na makikapi si Papa. Unlimited kape? Para kay Papa. Ay, no, Ayos. no, anak. That's not nice. Papa mahilig sa kape. Unlimited din pa laman. Unlimited pa laman. Daddy, you order first. Wow, ayos. Butter. Para sa pancake. Ano yung Bel? Kumuha na si Isabel. Patatas. Ayan. Ayan, mag-almusal muna kami. After nito pupunta kami na Winners. Ayan. Hindi naman. Mag-picture ka naman kung gusto mo. Parang mas excited ako pa doon sa niluto mong adobo ha. Para yun ang baon ko mamaya. Oh. Yan. Yan. Almusal muna. Baby, you get this one. You get this one. That's pancakes. That's for you. Yeah. Ayos. You're yucky? No, it's not yucky. It's yummy. Kung may di man maluto. Why is yummy, Mama? Plano ni kung taas mo kung ama yun kita kaya Why lang. is yummy? Why is yummy? It's yummy. Mama yun. Ayos. Oh. Okay. Tapos unlimited kape pa. Unlimited kape. Nahin ako sa kape. Ano ba? Bel, sarap Bel? Siram? Lakas si Isabel kumain. May knife dun, Papa, para itutulog mo pa. Tadaisin pa ko siyang bat. Winners naman. Baby, masain ka? Masain kita? Oh, winners. Samahan namin si Mama at bibili daw ng medyas. Tama-tama pa, yung pantalon, yung hinahanap mo, tingnan mo. Ayaw. Samahan namin sila dito. Una nilang winners. Abel. Hindi na kami nagtagal dun sa Winners, kaya lipat naman dito sa Center Mall. Well, where's the bar, yeah? Thank you. Nakapantulog si Isabel.
Pinasuot niya kasi kanina. Ha? Tanak ka pa tulog ka? Because of the bunny? Wow! Minsan nabot niya mama. Pupunta kami ng Urban Planet kasi may titingnan kami. Na joggers siguro yun. Oh, bibi. Nakapantulog na bata. Nagpantulog si Isabel eh. Sabi niya kasi, ano sabi niya kanina? Is my bunny still wet? Nilaban kasi ito kanina. Ay kagabi. Pagising niya, hinanap niya. Dala ng lolo. Hmm. Oh, yan oh, there's lolo. Oh, look lolo. Hmm. Oh. Nahanap si lolo. Wala nakasale pa. Wala nakasale. Wala po nakasale. $25. Joggers. Dito rin ako bumibili ng mga pangbahay ko. Minsan. Mga ganito. Yung mga short ko. Mga ganito. Pero dun sa ano, dun ko pa yung mga binili sa Toronto. Tagal na. Isa, tira. Ano kay Isabel dyan? Walang size. Sayang. Walang kasya kay Papa. Isabel, are you angry? Why? Gusto mo pumunta ng chocolate store, hindi pwede. Let's go. Yung may auntie. Lola?